Ma, may good news ako. Good news? Ano naman yun, Tonyo? Panigurado matutuwa kayo sa sasabihin ko. Fidel, may sasabihin daw ang panganay mo. Ma, pa, top 3 po ako. At best in Filipino ako sa klase. Aba talaga? Naku, congrats anak! Mabuti naman at napanatili mo ang pagiging top mo sa klase, anak. At alam kong kaya mo pang mag-top 1. I'm proud of you, anak. Proud kami ni Papa mo sa'yo. Salamat po, Ma, pa. Naku, manang-mana ka talaga sa akin. Sus! Anong mana sa'yo? Bulakbol ka nga sa klase noon. Ultimo nga PE. Nabagsak mo eh. Ma, pa. Hayaan mo, dahil dyan, ipagluluto kita ng paborito mo. Talaga po? Oo, ano bang gusto mo, anak? Sinigang na baka, Mama. O sige, ipagluluto kita bilang reward mo yan. Yay! Salamat, Ma! Ma, pa. Pansinin na naman po ako. O ano ba yun, Rene? Nakita mo namang kausap pa namin yung kuya mo. Hindi ka ba makapaghintay? Sorry po. May sasabihin din po kasi sana ako. Tungkol saan ba yan, Rene? Dalian mo at may gagawin pa ang mama mo. Ha? Pa, pasok po ako sa top 13 ng klase. Pero huwag po kayong mag-alala kasi malapit ko naman na po maabot yung top 10. Ah, ganun ba? Mabuti naman at may nakuha ka na. Dapat lang naman. Sa tagal mong nag-aaral ngayon ka palang nakapasok sa ranking. Ma, hindi po ba kayo masaya sa nakuha ko? Top 13 lang naman ang nakuha mo. Ang kuya mo, top 3 sa klase niya sa section 1, kaya ganito kami kasaya. Ma, pwede na po ba akong ipagluto ng chicken? Ay naku Rene, nakapag-request na ang kuya mo ng sinigang na baka. Yun na lang ang kainin mo. Mapapagod lang ako kung magluluto pa ako ng iba. Pero ma... O ano na naman yun? Wala po. Sige po, papasok po muna ako sa kwarto. Napakahusay talaga ng anak ko. Pag sumikapan mo pa ha, Tonyo. Oo nga, good job anak. Opo, Ma, pa. Pisit! Pakialamero ka talaga! Tignan mo ang ginawa mo! Ma! Tignan mo ang ginawa ni Rene! Kuya, hindi ko sinira yung gitara mo. Anong hindi ikaw? Ikaw lang naman ang may interes sa gitara ko! Ano? Porket hindi kita pinahiram, sisirain mo ng gamit ko? Kuya, hindi ko nga sinira. Tinignan ko lang yung gitara mo pero hindi ko ginamit yan. Nagdadahilan ka pa! Ma! Tonyo, Rene, ano ba yan? Bakit ba kayo nagsisigawan? Paano? Yung magaling yung anak, sinira yung gitara ko. Pinutol yung string. Ano nang gagamitin ko mamaya? Rene, bakit mo naman ginawa yun sa gitara ng kuya mo? Alam mo naman kung gaano yan kamahal, di ba? Ma, hindi ko po sinira. Tinitignan ko lang po talaga. Nagsisinungaling ka pa? Maniwala po kayo. Hindi ko po magagawang manira ng gamit. Nagkataon lang po na sira na nung tiningnan ko. Huwag ka nang magdahilan pa. Dahil sa ginawa mo, hindi ka kakain. At babayaran mo ang gitara ni Tonyo kahit wala kang baunin. Pero ma... Wala nang pero-pero. Gagawin mo yung sinabi ko, ha? Kahit kailan talaga wala ka nang ginawang tama, no? Ay, ikaw naman kasi, bakit pa kalat-kalat yung gitara mo? Kilala mo naman yung kapatid mo yung gitero, di ba? Fidel, kausapin mo nga yung mga anak mo. Ma, pwede ka bang makausap? Bilisan mo lang dahil magluluto pa ako. Pagbabaunan ko kasi ang kuya mo. Ma, gusto ko sana kayong kausapin ni Papa tungkol sa pag-aaral ko sa Maynila. Oh, ano naman ang tungkol doon? Medyo malayo po kasi yung pinapasukan ko. At? Nahihirapan po akong bumiyahe ng madaling araw para makapasok. Baka po pwedeng mag-dorm na lang ako. Mag-dorm? Ay naku, hindi pwede. Ma, bakit naman po? Dahil mahal kumuha ng dorm. Pero bakit po si Kuya pinayagan nung kumuha ng apartment na malapit sa school? Tapos ako hindi. Mahirap kasi ang kurso ng kuya mo. Kailangan niyang magtutok sa pag-aaral. Ikaw, hindi ko nga sigurado kung aayusin mo yung pag-aaral mo eh. Tignan mo nga yung grades mo, puro 3, minsan lang maka 2.
Kung ako lang ang tatanungin, patitigilin na lang kita para hindi sayang ang perang pinagpapaaral ko sa'yo. Pero ma, ginagawa ko naman po yung best ko. Tsaka isa pa, kailangan ko po talaga ng matutuluyan. Hindi ko po kayang magbiyahe ng 3 oras araw-araw. Kung ganon, may pinsan akong nakatira sa Maynila. Sa kanila ka na lang muna tumuloy. At least kahit pa paano makakatipid tayo. Malaki rin kasi ang binabayaran ko sa apartment ng kuya mo. Mabuti na rin yun at may nagbabantay sa'yo. Pero ma, bakit naman po kapag si kuya... Huwag ka nang magkumpara. Sundin mo na lang yung sinasabi ko. Sige na, may gagawin pa ako. Sige po ma. Dear love, bata pa lang si Papa, ramdam na niyang hindi siya paborito ng parents niya. Madalas daw siyang kagalitan at pagbintangan. Minsan nga kahit na ang atensyon at papuri ay ipinagkakait pa sa kanya. Isang anak na hanggang sa pagtanda ay lumaking walang kakampi sa pamilya. Nandito na tayo sa bahay ng lola mo. Ang tagal na rin mula nung huli akong makabisita rito. Buhay pa yata ang papa noon. Rene. Ma, Mano po, Lola? Ay, hindi na. Huwag ka na magmano pa. Po? Bakit naman po? Medyo marumi kasi ang kamay ko. Okay na yun. Mabutit nakarating kayo. Wala pa rin ba ang kuya mo? Darating din daw ang pamilya niya. Kanina pa nga ako naghihintay. baka po na traffic lang. Hintayin na lang po natin, ma. Oh, eto na pala eh. Mama! Ay, Tonyo, anak ko! Ay, ngayon na lang ulit tayo nagkita. Nako, tumaba ka yata, anak. Hindi naman, ma. Sakto lang. Matthew, magmano ka sa lola mo? Mano po, Lola. At pakis na rin po. Kaawaan ka. Napakagalang naman ng anak mo at napakalambing pa. Siyempre naman, ma. Oh, nasan pala ang asawa mo at 2 anak? Bakit itong si Matthew lang ang kasama mo? Hindi na po nakasama. May swimming kasi. Kaya kami na lang 2. Bakit po ganun? Bakit sina Tito pinagmano? Tayo po hindi. Hayaan mo na. Intindihin na lang natin. Ay, sige po. Bago ang lahat, kumain na muna tayo. Naghanda ako ng afritada para sa tanghalian. Ako na pong magdadala nitong mangkok, ma. Ay, hindi. Akin na. Ako na lang ang magdadala. Ayan. Kumain na kayo ng marami, ha? Tonyo, ito ay para sa'yo. Rene, kumuha na lang kayo ng pagkain nyo, ha? Dahil itong mangkok para sa kuya mo. Sige po. Kukuha na lang ako. Sandali lang, May, ha? Ay, hindi na pa. Ako na lang po ang kukuha. Sigurado ka? Opo, ako na. Matthew, apo ko. Nagluto ako ng leche flan para sa'yo. Wow! Thank you po, Lola. Si mama talaga. Ini-spoil si Matthew. Hindi po namin pinapakain ng matamis yan. Ginagaya niyo naman po sa akin noon. Hayaan mo na at ngayon lang naman. May, pasensya ka na dahil isa lang ang nagawa kong leche flan, ha? Ayos lang po, Lola. Okay na kami dito sa afritada. Ayan, at kumain na kayo. Magpakabusog kayo, ha? Pasensya ka na, anak. Ayos lang po pa. Ma, nagluto kami ni May ng pancake. Para sa inyo po. Agahan nyo. Ay, hindi na. Kainin nyo na lang. Ma, kainin nyo na po. Meron pa naman kami rito. Hindi na nga. Sa inyo na lang yung mag-ama. Sige po. May, ubusin na lang natin tong pancake. Hindi naman kinain ng lola mo eh. Palagi naman po eh. Sabi ko sa inyo, wag na. Pasensya na, anak. Nasayang lang yung ginawa natin. Pa, hindi naman po sa nakikialam pero hanggang kailan niyo po ipipilit ang sarili niyo kay Lola? Halata naman po na kahit kailan hindi niya kayo mapapansin. Ang buong atensyon niya ay nasa paborito niyang anak at apo. At hindi tayo yun. Anak, mali mo naman. Magbago pa ang lola mo. Tsaka ganun lang talaga yun. Pero ang totoo, mahal na tayo. Pa,
Alam ko pong nangungulila kayo sa mga yakap nila. Lalo na't nawala na si Lolo, pero hindi ko po yun nakikita sa kanila eh. Pa, nandito po ako. Mahal ka namin ni Mama at siguro sapat na yun yung dahilan para hindi yun hanapin sa kanila ang pagmamahal na kahit kailan hindi nila ipaparamdam sa inyo. May, please. Ayos lang ako, anak. Pa, please. Pag-isipan niyo po ang sinabi ko para sa ikakapanatag ng isip at puso ninyo. Siya. Ang mabuti pa, simulan na natin kainin at ubusin itong masarap na pancake na ginawa natin. Napakasarap. Nako, kawalan talaga ni Mama at hindi na to natikman. Sa kabila ng pagtratong natanggap ni Papa, nagagawa niya pa ring magpanggap na ayos lang ang lahat. Nauunawaan ko ang sitwasyon. Alam kong parang outcast si Papa sa kanyang pamilya. Sa totoo lang, naaawa at nasasaktan ako para kay Papa. Dahil kahit alam naman niya ang nangyayari, pilit niya pa rin inilalapit ang sarili niya kay Lola. Pag-asa na kahit kailan ay hindi mabibigyang katuparan. Anak, Tonyo, halika. Bakit, Ma? Gusto ko na kasing ibigay ang mana mo. Alam mo naman, matanda na ako. Talaga, Ma? May matatanggap akong mana? Abay, oo naman. Hindi naman ako papayag na wala kang makuha sa pinaghirapan namin ng papa mo. Alam mo ba yung bahay natin sa Batangas? Siyempre naman, Ma. Sa'yo yon. Sa'yo rin mapupunta yung talyer ng iyong papa. Ingatan mo yon ha, at palaguin. Talaga, Ma? Thank you, Ma. Ma? Ano po yung mana kong makukuha? Sa'yo. Gusto mo ba? Siyempre naman, Ma. Anak na rin po ako at hindi pwedeng si Kuya na lang. O sige. Ibibigay ko na lang sa'yo yung lupa sa tabi natin. Ma? Bakit? Teka lang po. Bakit si Kuya makukuha yung bahay sa Batangas tapos yung talyer sa akin yung maliit na lupa katabi natin? Ano namang problema dun? 3 lang naman kayo. Kumpara mo naman sa kuya mo na may 3 anak. Tama lang naman yun. Hindi, Ma. Ang unfair kasi. Bakit kay Kuya? Kung anong hilingin niya, ibibigay nyo agad. Tapos sa akin, parang napipilitan pa kayo. Rene, mahuhusay sa lahat ng kuya mo. Alam kong maaalagaan niya ang mga pamana ko. Ma naman. Hindi na po ito tungkol sa pamana eh. Ginagalang ko kayo, Ma. At alam niyong mahal ko kayo. Mahal na mahal. Pero gusto ko lang maglabas ng sama ng loob, Ma. Alam ko namang pong paborito na si Kuya. Pero wag na naman po masyadong ipagduldulan sa akin yon. Nagkapamilya na ako't lahat-lahat. Pero bakit pakiramdam ko po? Nanlilimos pa rin ako sa atensyon, no? Sorry, Ma. Sorry po kung hindi ako kasing talino ni Kuya. Kahit po ganun, hindi ko kayo binigyan ng sakit ng ulo kahit minsan. Kahit nga po sana sa anak ko na lang eh. Kahit yung anak ko na lang ang bigyan na ng atensyon. Kahit konting pagmamahal lang, Ma. Papa, Ma, nang dahil sa pamana na to, alam niyo, mas nararamdaman ko na wala talaga akong puwang sa pamilya na to. Hayaan niyo po, Ma. Simula ngayon, hindi ko na po ipipilit ang sarili ko sa inyo. Para hindi na rin kayo mahirapan pa. Kasi alam ko naman po na kahit anong gawin ko, hindi niyo pa rin ako matatanggap bilang anak niyo. Pero makakaasa po kayo, Ma, na hinding-hindi ko ipaparamdam sa anak ko ang naranasan ko nun sa inyo. Dahil ang tunay na pamana ay yung maiparamdam mo sa kanila na may pamilya silang babalikan. Ano man ang mangyari sa kanila.
Pasensya ka na kung nakita mo pa kung ano ako sa pamilya ko. Pa, huwag po kayong mag-sorry. Naiintindihan ko po. Nauunawaan ko ang nararamdaman mo. May, tama ang sinabi mo na dapat akong makontento sa kung ano man ang meron ako. At kayo yun, anak. Kayo ng mama mo. Paalam niyo naman na kahit ganun ang trato sa inyo ng pamilya niyo. Kahit na hindi nila kayo paborito. Ako at si Mama, ikaw ang paborito namin at makakaasa kang araw-araw ka naming pipiliin. Anak, malaki ang pasasalamat ko sa Diyos kasi binigyan niya ako ng asawa na tulad ng mama mo at ng anak na mapagmahal katulad mo. Kayo ang pamuno sa mga kakulangan sa buhay ko. At patawarin mo ako, anak, dahil hindi ko nakita na nasa harap ko na pala ang mga tao nakakalinga at magmamahal sa akin ng buong buo. Pa, thankful din ako na ikaw ang papa ko. Hindi lang pasipag, mabait, pagkus mapagmahal pa. At susuklian namin yun ni Mama. At mamahalin ka namin ng higit pa sa inaasahan mong pagmamahal na hindi nila ipinadama sa'yo. Dear love, minsan, sa sobrang panlilimos natin ng pagmamahal, nakakalimutan na nating may mga taong nandyan at handa tayong damayan. Mga taong tunay tayong pinapahalagan sa kabila ng ating pinagdadaanan. Kaya Papa, gusto ko lang nasabihin sa'yo na proud ako dahil napalaki mo akong mabuting tao. Hindi mo na kailangang makiusap ng atensyon kina Lola dahil nandito naman kami ni Mama na handang mahalin ka at samahan hanggang dulo. At alam mo pa, hindi po ako nagbibiro noong sinabi kong araw-araw ka naming pipiliin ni Mama.